Hi, Ayen. Hello po. Hi, love. Good evening. Sige, kwentuhan mo na ako, Ayen. Ano maipaglilingkod ko sa iyo at napatawag po sa usapang LDR? Gusto ko lang po ng kaunting advice. Mhm. Ganito po kasi yun, dati po meron po akong asawa, married po ako sa asawa ko. Mhm. Ngayon po, nagsama po kami ng asawa ko, I think is 4 years. Mhm. Ngayon po nang-ibang bansa po ako. Nung naghiwalay po kami ng asawa ko, nang-ibang bansa po ako. Tapos nung siguro mga 7 years po ako dun sa ibang bansa, nung paghiwalay po namin ng asawa ko, nagkaroon na siya ng iba, nagkaroon na siya ng asawa. Hmm. Ngayon, 7 years din po ako dun sa abroad. After that po, yung 7 years ko po na yun, nagkaroon din po ako ng LDR. Okay. Ngayon, yung lalaki po nasa Saudi po siya. Ngayon po, magkarelasyon po kami sa phone, I think is 1 year and 3 months. Mhm. And then after po, 2017 po umuwi po ako. Hmm. Parang nag-usap po kami na sasabay kami umuwi. Na okey naman po, nagsabay naman po kaming umuwi that time. Tapos sinundo ko po siya sa airport. Nauna po ako ng mga ilang araw. Sinundo Hmm. ko po siya sa airport tapos umuwi po kami sa amin. And then 1 year po kaming nag-stay sa amin. Ngayon po, nag-apply po ako papunta dito sa Taiwan. Mhm. Ngayon po, siyempre sa sobrang pagmamahal, sa sobrang tiwala, parang masyado akong naging maluwag para sa kanya. Ngayon po, siyempre tiwala po ako kasi na andun po siya sa bahay ng magulang ko. Andun po kasama niya yung mga kapatid ko. Ngayon po may trabaho po kasi siya, nagdri-drive po siya. Siyempre yung tiwala po andiyan po lagi kahit hindi na nag-a-update, ganyan po. Tapos, parang kasi umalis po ako I think it's January, February, March, April, May, June. Mag 7 months na po ako dito, ay 6 months na po ako dito. Hmm. Ngayon, isang araw po, meron pong nag-add sa aking babae Mhm. pero parang nararamdaman na din po ng mga magulang ko na nag-iiba na po siya. Parang hindi na siya like before na nung bago pa ako umalis, okey pa siya, bahay lang, wala siyang ginagawa, bahay lang. Trabaho, bahay lang po. Tapos after that po, nung mga last week po yata may nag-add po sa akin na Hmm. babae. Ta's sabi niya po, yung babae po na yun kilala ko din po, taga dun rin po sa amin. Tapos sabi niya po sa akin, "Hi te, kumusta ka na?" Sabi ko, "Okey lang." Sabi ko sa kanya. Hmm. Tapos sabi niya ng babae sa akin, "Alam mo te, hindi, tomboy po siya, tomboy. Ngayon Hmm. sabi niya, "Ate alam mo, may problema kaya ako." Sabi niya. Tapos sabi ko, "Ano naman yun?" Siyempre kilala ko po siya. Sabi ko, "Ano naman yun?" Sabi ko sa kanya, "Alam mo yung girlfriend ko," sabi nung tomboy, "Alam mo yung girlfriend ko may iba na." Sabi ko, "Sino naman?" Sabi ko. Tapos sabi niya sa'kin, "Hindi ko nga kilala kung sino, eh." Sabi niya, "Bakit 'pag mambababae ba yung isang tao or manlalaki yung isang tao malalaman mo ba?" Sabi niya. Tapos parang may gusto siyang sabihin pero ayaw niyang magsalita. Tapos Hmm. sabi ko po sa kanya, sabi ko, "Anong ibig mong sabihin?" Tapos sinasabi niya po sa akin, "Bakit 'pag ikaw 'pag si kuya manglalalaki, mambababae malalaman mo ba?" Parang kinabahan po ako, parang may ibig po siyang sabihin. Alam mo ang sinabi ko po sa kanya, "Bakit tinutukoy mo ang asawa ko?" Sabi ko sa kanya. Tapos sabi niya, "Hindi, ikaw naman, grabe ka naman magka-close tayo te," sabi niya. Eh, di parang sinabi ko po yun sa asawa ko yung bagay na yun. Tapos sabi niya po sa akin, pupuntahan ko yung na yan, pupuntahan ko yung tomboy na yan, bakit ganyan ang sinasabi niya sa'yo? Ano para magkaroon ka ng duda?" Ganyan po yung sinasabi niya. Siyempre yung tiwala ko po parang wala. Parang nandun yung tiwala ko tapos parang binaliwala ko lang po yun. At least na-share ko po sa kanya yung problema ko, yung nag-text-textan. Ngayon po DJ, mga after nun, mga 3 days may nag-text po sa akin. Hmm. Yun kasi po naka-private po yung Messenger ko. Ngayon sabi ko, bakit may nag-message sa akin sa message request? Ta's tinignan ko po, screenshot po siya ng message ng asawa ko sa babae. Tapos binalaan po ako ng babae, sabi niya, "I-ikwan mo po ito, i-search mo po ito po yung kalandian ng asawa mo." Hmm. Parang napagdugtong-dugtong ko na yung kwento, sabi ko parang yung kanina, sabi ko parang yung tomboy na yun at saka ngayon parang konektado, parang pinag-aralan ko po.
Hmm. Tapos sabi ko, hindi po siya makapagsinungaling sa akin kasi sa cellphone mismo po na-screenshot yung message, eh, hindi hindi po sa ibang tao na screenshot, eh, sa cellphone mismo ng asawa ko. Kaya yun po yung question ko, bakit sinong may hawak ng cellphone ng asawa ko na nakuha yung screenshot sa kanya? Masakit po yung screenshot kasi parang parang may nangyayari na talaga sa totoo lang, sa screenshot. Pero alam mo po, sa sobrang iyak ko po, tinawagan ko po yung asawa ko. Sabi ko Asawa po sa mo kanya, meaning to say yung bago? ayun yung bago po, Ah, yun okey, na yun okey. po yung bago. Hmm. Tapos ngayon, sabi ko sa kanya, sabi ko sa kanya, umiiyak po ako, sabi ko, bakit? Sabi ko, "Sino 'tong babae na 'to? Sino 'tong babae na 'to?" Tapos sabi niya, "Sandali lang magpapaliwanag ako," sabi niya sa'kin. Sabi ko, "Hindi ko na kailangan ng paliwanag," sabi ko. "Ang liwanag na 'tong, ebidensya ko na sa cellphone mo mismo nanggaling 'yan." Sabi niya, "Iisang tao lang ang humawak ng cellphone ko at humiram ng cellphone ko." Sabi niya po, yung tomboy na yon. So, ibig sabihin po, parang meron talaga, parang siguro ang alam ko po dito, parang yung tomboy na yun, parang nagseselos na siya kasi may relasyon na yung girlfriend niya at saka yung asawa ko. Yun po ang pagkaintindi ko. Tapos ngayon po, sinearch ko po yung babae na binigay sa akin nung nag-chat sa akin. Ngayon po, di sabi ko, talagang minura ko na po siya directly. Sabi ko, "Maghanap ka ng ganito, alam mo may asawa na yung tao," ganyan-ganyan po yung sinabi ko. Tapos sabi po nung babae, nag-call back po siya sa akin ng afternoon kasi lunch po yun, eh. Nag-call back po siya sa akin ng afternoon. Tapos sabi niya po sa akin, "Ay sandali lang po ha," sabi niya. "Parang mali po yata yung tinawagan ninyo. Magsasabi po ako ng totoo," sabi po nung babae. "Ikukuwento ko sa'yo yung buong katotohanan. Alam mo yung babae na nag-text sa'yo kung sino man 'yan, nilinis niya lang yung pangalan niya para hindi siya ang mapagkamalan mo," sabi niya pong gano'n. Eh, ngayon, sinabi niya na sa akin yung buong kuwento, nag-iinuman kami dati before, tapos lumalabas po sila ng gabi, ganitong hotel po yung pinupunta nila. Yung message po ng babae sa akin, ini-screenshot ko, pinasa ko po lahat do'n sa asawa ko. Tapos ang problema ko po, andun na nga po yung screenshot pero hindi niya po talaga aminin. Hindi talaga siya umaamin. Parang sabi ko sa kanya, "Umamin ka na kasi andito na yung screenshot," sabi ko. Sabi niya po sa akin, hindi daw totoo yun. At saka yan, gawa-gawa na lang daw nila yung message na yun, ginamit yung cellphone ko para sirain siya. Ang tanong ko naman po sa kanya, for what na sirain ka nila kung walang katotohanan? Yung sabi nga nila, kung walang apoy, walang usok. Sabi ko sa kanya. Sabi ko kung pagtatanto-tantuhin ko yung mga pangyayari, sabi ko, parang positive talaga eh. Positive talaga, sabi ko sa kanya. Tapos sabi ko po sa kanya, gusto ko na pong makipaghiwalay sa kanya. Ngayon sabi niya uuwi na daw, kung hindi na daw po namin maaayos, uuwi na daw po siya sa kanila, sabi niya. Sabi ko naman sa kanya, walang problema, para mo na rin pinatunayan sa sarili mo na meron po talaga. Tapos sabi niya po sa akin, ah nagtataka lang po ako DJ kasi nagso-sorry siya sa akin, eh. Kasi po alam mo talaga DJ yung parang nalulung na siya sa alak na yung talagang halos gabi-gabi na, galing trabaho, galing na siya dun, na hindi ko po alam na may nakakainuman po silang babae. Nabanggit na po yun sa akin ng aking mga magulang pero binaliwala ko po dahil sa pagmamahal, sa tiwala na hindi niya kayang gawin yun. Kasi may edad na rin po siya sa akin. Actually, 38 na siya. Ngayon siyempre yung mga nakakainuman niya dun mga bata po. Tapos hindi ko po alam yung gagawin ko DJ, kung papatawarin ko ba siya o ano, o bibigyan ko pa ba siya ng pagkakataon kasi sobrang sakit po talaga. Ang mahirap lang po talaga sa akin, ayaw niya po talagang umamin na wala daw siyang ginagawa. Basta sabi niya po sa akin, bigyan ko siya ng pagkakataon para magbago. Okay. So, you are just waiting for him na i-admit yung pagkakamali niya kahit kung sa totoo lang naman talagang usapan ayan, no need na Mhm. para umamin siya. Kasi alam mo na rin naman na
ginawa niya yun eh. Kasi hindi naman siya aakto ng ganyan kung hindi niya alam na mali yung ginawa niya, or hindi naman siya aakto ng ganyan kung hindi niya alam na siya talaga yung may mali or may ginawa talaga siyang pagkakamali. And sabi mo nga, undeniable na yung mga proof na meron ka kasi screenshot na yan from his own phone. Kumbaga, Mm. ito na lang yung tanong ko eh. Yung I don't know if it's pride, pero yung ano na lang siguro eh, yung fact na gusto mo na lang din kasi marinig from his own mouth na nag-cheat ako sa'yo. Even if alam mo na rin naman, Ayan, na if you are going to forgive this guy, it's because of cheating. If you're going to give this guy yet another chance, it's because he cheated. Mhm. Kailangan pa ba? Kailangan pa ba talaga manggaling sa kanya na, oo, nag-cheat ako? Kung ngayon naman ay very apologetic na siya, humihingi siya ng panibagong chance. I'm not saying that him being apologetic or him apologizing and him trying to promise you that he'll change will, sabihin na natin, will somehow erase kung ano yung nagawa niya. Pero, kumbaga, na-skip nyo lang yung part ng aaminin niya yung ginawa niya. But then again, parang yung ginagawa niya, sa pinapakita niya, it's as good as inamin niya na ring nagkamali siya. I-skip nyo lang yung part. Moving forward na kayo dun sa part na you just have to decide if you are going to forgive him or not, give him another chance or not. Kasi andun na din naman talaga siya sa part na humihingi siya ng tsansa at nag-apologize siya. Hindi kaya mas magandang yun na lang yung isipin mo kaysa pilitin mo pa siyang, pigain mo pa siyang umamin sa'yo kahit alam mo na naman sa sarili mong there's nothing for him to confess kasi meron ka ng proof. Yun nga ang mahirap eh. Gusto ko talaga, DJ, na manggaling po sa kanya talagang bunganga yung... Oo nga, pero what for? Yun kasi hindi ko nagigets, love eh. I mean, ito yung bagay na hindi ko magets with every person na tumatawag dito sa show na to, na bakit? Ba't kailangan pang umamin sa isang bagay na, di ba nga kaya ka humingi ng proof para maging undeniable siya? Kaya ka nga naghanap ng, sabihin na natin na, pruweba para hindi na siya makatanggi pa. Kaya ka nga humanap ng pruweba to prove that you are right. And now that you have it, and now na nakikita mo naman yung repentance, nakikita mo naman na very apologetic lang siya, siguro, isave mo na lang siguro yung ego niya sa part niyang yun. Yung ego na lang siguro yung pinanghahawakan niya kasi if it's not of his ego, then he is not a man para sa kanya. Kasi kahit anong gawin talaga natin for a man, yung ego niya talaga, yun yung pinakamalaking factor ng buhay niya. Yung pagkalalaki niya, yun na yung pinakamalaking factor ng pagkatao niya. You may call it quirk, you may call it shortcoming, you may call it flaw, what have you. Pero ang ego ng lalaki talaga ay isang bagay na very, very sacred sa kanila. And apologizing is something as na mahirap din sa kanila, pero unfortunately or fortunately rather, nagagawa naman talaga ni Kuya na nag-a-apologize na siya na I'm sorry, bigyan mo pa ako ng pagkakataon, pero kailangan pa ba talaga? For what? Para sa ano? Para ma-prove na tama kayo? Para ma-prove na oo, yan, o, kitams. O, di ba? Pag umamin siya, anong sasabihin mo? Kitams? O, inamin mo din? Hindi ba? Balik lang din kayo dun sa part na, oo na nga eh, okay na nga eh. Diba? Humingi na nga ako ng tawad, humingi na nga ako ng tsansa, nagmamanikluhod na nga. Nagsasabi na nga ako na magbabago ako, in-skip ko lang yung part na yun eh. Hindi ba pwede pumunta na tayo sa part na pag-iisipan mo kung papatawarin mo ko o hindi? Kailangan ba talaga nating daanan yan? Kung nakakababa ng pagkatao yan? Yung pag-amin? Kitang-kita mo na eh, huling-huli na eh. Kailangan pa ba? Paano kung dignidad na nakasalalay doon? Dignidad niya na. Hindi ba pwedeng ipagpaliban natin yon? Kasi nagagawa na rin naman niya yung dapat niyang gawin eh. After ng pag-amin, which is yung humingi ng tawad, magmanikluhod, magpakababa, at magsabing magbabago. Lahat yun ginagawa niya na. Andun na nga lahat, DJ eh. So what for? What for? Para saan to? Para saan yung pag-amin na yan? Para saan? Kasi ang hirap din kasi, DJ, talaga. Yung nga ang sinasabi niya sa akin, bakit ano ba bang kailangan mong patunayan? Sabi niya sa akin. Sabi ko, basta ang sinasabi ko sa'yo, wala akong ginawang masama, nakikipag-inuman lang ako. Sabi niya sa akin, pero handa akong magbago.
ipapangako ko sa'yo 'yan. Sabi niya po sa akin. Kaya ay ang hirap talaga. Kahit alam mo DJ, kahit pinipilit ko talagang, sige sabihin ko na i-forgive ko na siya, pero gusto ko talaga na paano ko siya papatawarin kung wala naman siyang inaamin sa akin. Gusto ko talaga manggaling sa bungakan niya talaga na, meron siyang ginawa. Kasi kung yan yung gusto nyo, you will never win. Both of you will lose. Mhm. Kung wala sa inyong willing magpakumbaba, wala sa inyong willing magbigay, kasi siya kahit paano, nagtry siyang mag-adjust eh. Although sabihin na natin, siya naman talaga yung may pagkakamali, siya na mag-adjust. Nag-adjust na siya in his way eh. But if you're not gonna be willing to adjust, then do not continue on with this relationship. I mean, apaka-petty eh. Parang napaka-immature niyang tignan. Na parang, yun lang, dahil lang doon, you would risk a good relationship just because of that. Dahil lang di niya maamin. Kahit nagmamanikluhod na, kahit nagpapakababa na, kahit nagbabago na. Gusto niyo talaga mapatunayang tama kayo? And for that, worth it yung buong relationship? And for that, isasaalang-alang nyo yung buong pinagsamahan ninyo? Para sa linyang yun lang? Na kung tutuusin, wala namang magiging ambag? If not, lalo lang palalakihin yung issue? Kasi after nun, you'll never stop eh. Sa totoo lang, Ayen, I'll bet my hand on it. Kapag sinabi niya sa'yo na, sige na, nag-cheat ako, hindi pa matatapos yun doon, Ayen. Magtatanong ka pa niyan. Kailan? Kailan pa? Kailan kayo nagkita? May nangyari sa inyo? Gano'n kayo katagal? Paano kayo natapos? Sigurado kang tapos na kayo? Natatawa ka kasi alam mo tama ako, te. Ay, naku, te. Diyos ko, Lord, wag ako. Ayan, you know me. Girl, come on. Alam mong hindi pa dyan matatapos yan. Alam mong that's not gonna be the end of it. Pero, kumbaga, ito lang yung akin, Ayen. Let's not make things even more complicated. Let's make life a little simpler. Kumbaga, parang, ito na lang to eh, mindset ng pagiging mautak, both at the same time, pagiging, sabihin na natin, I don't know, mature about life, nasabihin mo na lang siguro sa kanya na, sige, I won't ask you to spill it. Hindi na kita papaaminin kung ayaw mo talaga. But since you are asking for forgiveness and you are promising change, I'll assume na I'm right. I'll assume na kung ano man yung hinihingi mong tawad at kung ano man yung iniisip ko, parallel to each other. Ibig sabihin, kung ano yung iniisip kong ginawa mo, that's the reason why you are asking for forgiveness. Do not tell me na hindi kita binigyan ng tsansa to explain. Do not tell me na hindi kita binigyan ng tsansa na i-defend yung sarili mo. But if you want to skip that process, sige, I'll give you that chance. Because I love you. Because I want this to be over as much as you do. Pero, kapag naulit to, for the same reason, kahit para sa'yo, it's the first time, kahit para sa'yo, it's the first offense, it's gonna be your second for me. And it's gonna be my last. Naiintindihan mo ko, love? You have to be smart about things. This time around, mautakan mo na siya eh, na since ayaw mo mag-explain, ayaw mong kunin yung tsansa to defend yourself, ayaw mong kunin yung tsansa para ma-explain mo sa akin na maayos ano yung nangyari, sige, i-assume ko na lang na yung hinihingi mo ng tawad ay dahil doon sa iniisip ko. Doon na lang tayo magtatapos. So, tatapusin natin to. And I'll assume na you know better than to end this relationship. Tapusin mo na yan. Kung ano man yung naging kalokohan mo, just make sure na yung sinasabi mong pagbabago, one of it is that you'll never have to do it again. Kasi kung mangyayari to ulit, at makapag-send na naman sa akin ng kahit sino tong source na to, kasi I do not even have to look eh. People are telling me what's going on eh. Sabihin mo yun sa kanya na I don't even have to exert any effort para hulihin ka. Kasi yung mga tao sa paligid mo na ang nagsasabi sa akin ng ginagawa mo. I'm telling you, the second time makareceive ako ng ganito, even if sabihin mo sa akin na ito pa lang yung unang beses na ginawa mo to, ito pa lang yung unang pagkakamali mo, for me, it's gonna be your second. And for me,
this chance is gonna be your last. Opo. Naintindihan mo ako, mahal? Opo. You just have to make life less complicated. Sa totoo lang, we have to stop being so naggy. Ayan. We girls, kaya siguro, alam mo yun, nagkakaroon tayo ng wrinkles, mabilis tayo nag-hair fall, pumuputi yung mga buhok natin, nauna tayong tumanda sa mga lalaki. It's because we try to stress ourselves so much. Gusto natin yung usap nang hindi naman talaga natatapos kasi tayo mga babae, hindi tayo natatapos ng rebuttal. Sa totoo lang, hindi tayo Opo. nagpapatalo sa ganyan. Kung merong sagot si lalaki, meron din tayong sagot, hindi tayo natatapos. Alam natin yan, ratatat din talaga tayo, ayan eh. That's something that we have to admit to ourselves. And sometimes we just have to cut that trait off to make life less complicated. Para lang maging maginhawa yung buhay natin. Let's do what they do. Na instead of talking about it, we try to make a decision about it. Kung gusto mong tapusin na yon, tapusin na yon. Kung gusto mong palipasin na yon, sige, papalipasin natin. I'm doing what you guys are doing. No conversations, no explanations. So never tell me sa ikalawang pagkakataon kapag nangyari to na I never gave you a chance to explain because I did. But because you don't want to explain yourself and you want to skip that part, I did. So, I gave you your chance and I gave you your wish. So, the next time na gagawin mo to, wala na tayong pag-uusapan. Just like you, I'm just gonna make the ultimate decision. I'm gonna cut you off from my life. No more explanation this time. No more pleading, no more conversations, wala nang hagel. Kasi tinanggal mo yun sa sarili mo nung unang beses kang nagkamali So, itong ikalawang pagkakamali mo, I'm gonna do what you do. I'm gonna cut you off dun sa discussion part. Let's go straight to the decision. And my decision is final. Naintindihan mo ko, love? Opo. We have to be smart, Ayan. In this life, kailangan nating paikliin yung mga bagay na hindi na dapat pahabain. Kasi at the end of the day, Ayan, tayo lang din yung nasa-stress. Tayo lang din naman talaga yung nag-iisip at the end of the day. Sila, ang iniisip lang nila how to, alam mo yun, how to make the next day better, kung paano kayo susuyuin. Samantalang ikaw, iniisip mo anong nangyari kahapon, day before that, anong nangyari sa kanila, anong nangyari doon sa babaeng tomboy na nag-text sa akin, anong nangyari dito sa babaeng to. Kumbaga, ang dami natin masyadong iniisip, sila iisa lang. So, let's try to do what they do. Let's stop thinking too much. And just try to get day by day. Or get by day and start making decisions sa buhay natin and wag nang i-overthink yung mga bagay-bagay. Naintindihan mo ko, mahal? Opo. Ngayon kung meron kang gusto sabihin dito kay kuya, Ayan, na feeling ko natuliro, hindi na kinaya, hindi makapag-explain, wala na-box out na-corner Ano pang may explain niya? Anong gusto mo sabihin kay kuya? Huling-huli. Sa akin naman, kasi sa totoo lang, talagang mahal na mahal ko naman talaga siya. Pero sa akin na lang, kung handa siyang magbago, bibigyan ko naman siya ng pagkakataon. At sinabi ko naman sa kanya yun. Kasi nasabi na din sa akin ng mga parents ko na parang naglaylo na talaga siya. At saka i-prove niya naman sa akin talaga na kasi ang hirap talaga kasi nasa akin na yung messenger niya pero meron pa palang iba. Kaya yun. Sa akin na lang, kung handa siyang magbago, papatawarin ko siya. Pero sa pangalawang pagkakataon, yung sinabi mo nga DJ, wala na talagang chance. Yun. Ganyan tayo, Ayen. Ano tayo? Modern Filipina. Hindi na tayo Armalite. Granada na tayo. Pag tinanggal mo na yung, kung ano mo yung tawag doon, yung bakal. Hintay ka lang ng konti. Gumawa ka pa ng pagkakamali, sabog na lang tayo. Let's stop being an Armalite. Let's try to be a grenade. Once na tinanggal nila yung key to it, kinanti nila, sabog na lang tayo. Hindi ko nga alam DJ bakit sinasabi niya sa akin na nagsusorry siya, na wag ko daw siyang gantihan. So sabi ko, yun nga ito nga yung sinasabi ko sa iyo nahuhuli mo yung mga isda sa sarili nilang mga bibig. You don't even have to ask, you don't even have to expound. Sila na mismong nagsasabi sa iyo Pero hindi lang nila siguro masabi ng direkta. Kasi ego na yun
Yung pride na yun eh. It's the pride talking. It's the ego talking. Although we hate those egos, we cannot do anything about it, love. And kung alam naman natin na, Diyos ko, smart naman siguro yung comprehension natin, Ayen. We can put puzzle pieces together. You don't even have to say it. Wala ka nang kailangan sabihin na pagdugtong-dugtong ko na. And because ginagawa mo na yung aftermath ng pagkakamali or ng someone na nagkamali, gets ko na. So, hindi na kita papaaminin. Kasi feeling ko, I don't need to say anything eh. Alam mo na yung ginawa mo eh. So, wag na natin ilagay sa table na, i-label na, uy, cheater ako, kaya ginagawa ko to. Wag na natin i-label. Mag-continue on na lang tayo dun sa how can we fix it. Instead of mag-dwell tayo too much on the problem itself. Kung willing ka nang mag-adjust, willing ka nang magbago, and feeling ko naman, even without you saying it, nakikita kita, na-admit mo sa sarili mo na ikaw yung nagkamali, then let's move on to that part where you are trying to fix things. Where both of us are trying to patch things up to make our relationship better. Nagigets mo ko, love? Skipping a part lang tayo. Ini-skip lang natin yung painful part, ini-skip lang natin yung nakakapagod na part ng bickering, ng argument, ng throwing of issues. At dumidiretso lang tayo dun sa problem solving itself. Sinisimplify lang natin yung mga bagay-bagay. Can we do that? Sige, maraming salamat, Ayen, ha? Huwag ka mag-alala, mahal. The next time na gawin niya yan, alam naman na natin ang gagawin. It's done. Okay? Maraming salamat, Ayen, for calling my show, love. Sige po, salamat. Thank you.